Lula ng barkong MV Doña Marilyn na patungong Leyte ang sinasakyan ng 18 taong gulang na si Rod Santos. Isang Kristiyanong pagtitipon ang kanyang dadaluhan kasama ang ilang kaibigan. Matiwasay ang biyahe ng barko nang biglang isang malakas na bagyo ang tumama sa kanilang paglalayag. Putol yung kuryente. Pagkatapos tumagilid na yung barko and then nagpanik na yung mga tao. We left Manila around 7 a.m. Lula ng barkong MV Doña Marilyn na patungong Leyte ang sinasakyan ng 18 taong gulang na si Rod Santos. Isang Kristiyanong pagtitipon ang kanyang dadaluhan kasama ang ilang kaibigan. Matiwasay ang biyahe ng barko nang biglang isang malakas na bagyo ang tumama sa kanilang paglalayag. Next day is hindi na maganda yung panahon. Parang lumakas yung ulan tsaka yung hangin sa dagat. Siguro mga 4 hours na lang nandun na kami sa destination. Pero biglang lumakas yung bagyo. Unang na putol yung kuryente. Pagkatapos tumagilid na yung barko and then nagpanik na yung mga tao. Sinod namin yung life vest namin and then umakit na kami sa highest floor ng barko. By that time, nakikita ko yung mga tao, balot na sila ng takot. Marami nang umiiyak. Convinced na lahat na palunod na kami. Unti-unti nang lumulubog siya. Doon na namin na realize na the boat is sinking na talaga. Napakahirap na sitwasyon. At saka, litong-lito kami. Matagal ako sa ilalim ng tubig, pero dahil meron akong life vest, na-resurface ako and then lumangoy na ako sa lifeboat. Nalilito na rin ako, natatakot. Lumangoy ako patungo sa mga lifeboat na mga to. Napakalamig pagkatapos lalo na pag tumama yung malamig na hangin sa likod ko, talagang nagchichill ako. Kaya most of the time, linulubog ko yung aking katawan. Ulo lang ang nasa itaas ng tubig. Akyat baba na ganyan yung lifeboat namin. Alalaki ng mga alon, no? Sintataas ng mga nyog, ganyan. Tapos isa-isa sa mga pasahero, nakikita ko, namamatay na lunod. Yung iba, patay na lumulutang. Gutom na gutom, uhaw na uhaw, walang tulog, wala na rin akong lakas. Naisip ko, isa-isa na kaming mamamatay dito. Ang panalangin ko sa Diyos noon, Panginoon, napakalamig naman dito, napakasaklap ang nangyari. Kunin niyo na ako, Panginoon. Kasi ang mga iba kong kasama, nandyan na sa presensya mo. At hindi na sila nakakaranas ng ganitong hirap. Kunin mo na ako, Panginoon. Sa kabila ng kanyang kawalan ng pag-asang mabubuhay pa, sumaklolo ang Panginoong Diyos sa kanyang sitwasyon. Kasabay ng unti-unting paghupa ng mga alon, ipinangaral ni Rod sa mga kasamahan ang kaligtasang kay Hesukristo lamang nila matatagpuan. So I just found myself obeying God. And then I shared a simple message of salvation. Lahat tayo, hindi tayo sigurado na tayo maliligtas sa ganitong klaseng unos. Ang pag-asa na lang natin ay kung paano man tayo, makakapiling natin ang Diyos. Kung gusto niyong mangyari yon, tanggapin natin si Kristo bilang Diyos tagapagligtas. Sunod kayo sa panalangin ng pagtanggap kay Kristo. Pagkatapos nananalangin ako, tapos lahat sila, dinig ko, lahat sila nananalangin. Makalipas ang halos 18 oras sa karagatan, tinugon ng Panginoong Diyos ang kanilang panalangin. Pagkatapos napadpad na kami sa Almagro Island sa Western Samar.
At ang nagligtas sa amin, ang mga bayani sa amin ay yung mga fishermen doon. Ito yung aking entry form sa Tacloban City Medical Center, Tacloban City. Ang ID number ko noon is 269643. Ang date na nakalagay dito is October 27, 1988. Kaming mga survivor, nung nasa hospital kami, meron kaming ganitong ID. Itong 2 document na to, ito na lang yung natitira. Ang kaligtasang kanyang naranasan ang naging dahilan upang mas lalo siyang manalig sa Diyos. Bilang isang lingkod ng Diyos, hindi tumigil si Rod sa pagbabahagi ng lawak at lalim ng pag-ibig ng ating Panginoon. Bukod pa dito, isa na rin siyang seminary professor. Sinasabi ko sa ibang tao at maging sa class ko, no? Crisis to us is not crisis to God. I was completely transformed after that. It was like Moses after he encountered God in the mountain in Exodus chapter 3. Pagbaba niya, ibang tao na siya, iba ng perspective. Ang kanyang buong pamilya ay naglilingkod din sa Diyos, patunay ng katapatan ng Diyos sa buhay ni Rod. Wala naman akong trauma. Several times na rin akong sumakay ng barko after that. Okay naman. Perhaps it is part of God's grace. Because God has a plan for me, so He restored me completely. Kahit dumadaan tayo sa mga dark moments sa buhay natin, situations that are unbearable, I realize na God is indeed in control and has a higher purpose. Ang punot dulo lang naman ng buhay dito sa mundo ay makilala ang Diyos at saka maranasan siya ng mas malalim pa. That's so true, Rod. That's exactly what King Solomon said. Alam niyo po, that day in 1988 was so significant for Rod. Kakala niya that was the last day of his life. But did you notice as he was telling the story, wala siyang fear, wala siyang takot. In fact, he was having a conversation with the Lord, saying to the Lord, Lord, kunin mo na ako. You know, a lot of our friends in the boat are already in your presence. Why not take me home? There was no fear in his heart. You know why? He was ready. He knew the Lord Jesus Christ. And he was able to have presence of mind to pray with the others that were still alive with him, still clinging on to that boat. Alam niyo po, ganun ang Panginoon. His purposes for our lives are so much deeper, so much wider, so ahead of us we can't even begin to imagine. But we can rest in this, that His plans for us are always good, plans to give us a hope and a future. One of my favorite verses is found in the book of Romans 8:28. And it says, God works all things, meaning to say all things, the good and the bad, for the good of all those who love Him and who are called according to His purpose. So that means God can turn our tragedies into triumphs, our disappointments into great opportunities.